Nunaragot ni bakit mo? Agbartag ka kanayon. What? Tano agawid ka di balayo. Napintas latat ipa nagkitam kanya na. No nilakay mo, kat mamartag. Bye-bye am lang suna. What? Matay tulat ta. Magaling kang kupal ka. Gago! Porket nag-break na kayo ng jowa mo, hindi ka nakakain? Bakit? Nasa kanila ba yung kaldero nyo? Kumusta yung jowa mo? Ewan ko. Baka ginagawa pa lang siya ng nanay at tatay niya. Kuryente ka ba? Kasi, agtagtagargar mo ton, di pa nagayat ko king ka. Ulos ka ma di makatal na. Sana all. Anong maghihiwalay? Walang maghihiwalay. Di mo ba alam tinatayaan ko na yung birthday natin sa Witeng? Magaling kang kupal ka. Gago!